Yes, mga pare ko, another day at another video. At ang gagawin natin ngayon ay itong ating rare disc brake. Tatalakay natin yung possible na problema nitong ating rare disc brake at ano yung kanyang solusyon. At the same time is yung maintenance na rin. Kasi kung ang rare disc brake mo ay katulad nito na medyo hindi ganun kamamahalin at medyo mumurahin, ayan, dapat alam na alam mo yung pag-maintenance upang hindi agad ito masira at kung ito naman ay masira ay dapat alam mo siyang gawin kahit papano pero kung marami ka naman pera walang problema kasi kung tutula, tutusin lang naman yung assembly na to ay nagpakamurang um, uh, halaga lang naman ang nagre-range lang naman ng mga 900 pesos siguro itong ganito at kung ito naman ay bibili mo isa-isa ay ito nasa 400 siguro at ito naman siguro ay nasa 400 to 500 lamang kasama na siguro itong uh, host na to at uh, after a month ko siyang ginagamit ay tingnan nga natin kung ano yung naging possible na naging problema niya sa akin. Unang-una is yung nagkakaroon siya ng uh, langit-ngit. Kaya ako siya binunot upang chicken kung ano yung mukos ng langit-ngit niya. At the same time is humihina yung pagpreno niya. Kaya ngayon ito ay ating tignan kung ano pa ang pwede nating magawa. So sa langit-ngit nga pala, ang sekreto lang dyan is cleaning. Linisin niyo siya at uh, siguradong na matatanggal yung langit na yan. At the same time is uh, regressing kasi kailangan mong ma uh, maano yung kanyang ano, yung mga movement niya ay dapat uh, meron. Tulad nitong sinasabi ko ito. Ayan, natanggal na natin. Ito, lalagyan natin siya ng grasa. Ito, nalagyan ko na ng grasa to eh. Kasi nga, pag hindi siya movement at uh, hindi siya gumagalaw, hindi siya nag-a-adjust is uh, yung yung disk mo ay sumasabit pa rin dito kasi nga gumaganong ganun siya. Then, after that is kailangan nating tanggalin tong pinaka brake pad niya upang uh, tingnan natin, inspectionin natin at upang malinis na rin. Magandang maganda kung napanood mo tong ating video upang kahit ikaw na rin mismo ay makakapag-repair o makakapag-maintenance ng inyong uh, rear disc brake na assembly na to. Ang gagawin mo lang yan pagkatapos mo tanggalin is pigay mo lang ng kante para hindi sumabit. Then bunutin mo na tong dalawang pin. Tabi mo lang ganun. Then makukuha mo na tong pinaka brake pad mo. At inspection mo na rin. At pag ganyan is ayan uh, yan. Medyo na open na rin sya kahit paano Ay itong gagawin mo rito ay lilinisin mo lang. Either uh, tsaka lalagyan mo, mo lang sya ng kante para maging uh, medyo rap at para lalong luminis yung inyong o oh, kumapit yung preno nyo habang pumipreno kayo then ayan ang gagawin natin dito is lilinisin lang natin siyang mabuti Siya nga pala tip ko lang uh, mas na may ganto kayo ay huwag na wag nyong pipinturahan at isasama nyo tong pinaka sa piston niya dahil once na ito ay nag stock up ay hindi na babalik tong pinaka piston ayang ang mangyayari si ah uh, tut lagi na nakatulak 'yan at lagi na kayong naka preno. So 'yan. Cleaning lang mga pare ko, eh. 'yan lang ang sikreto nito. At saka kung maglumabas 'yan, na mo lang ganun. Okay na ulit. Then ang sulit natin ay ito. Pag uh, naglinis kayo nito, uh, kasi nga napansin ko mahina yung ano eh, yung bomba niya. Ay tingnan natin itong pinaka ah uh, pump niya kung okay pa ang gagawin mo lang isa uh, kung may ano kayo kung mayroon pa kayong brake fluid ay ito ay i drain nyo. Siya nga pala uh, ang ginawa ko lang is tinanggal ko para makapag-video tayo. Kung hindi niyo naman tatanggalin 'yan sa inyo walang problema. Doon nyo na mismo uh, galawin sa inyong motor. Uh, para hindi kayo masyadong maraming trabaho. Then ang gagawin natin is tanggalin muna natin tong break fluid napaka simple lang kumuha ka na ng lalagyan at saka mo siya ibukos doon ganyan na mga pare ko pagkatapos mong ibukos no, mo lang tapos saka mo itiwari para lahat ng uh, brake fluid ay pumunta dito sa lalagyan nyo so yun ito nyo tumutulo siya ng tumutulo para tak nyo ng ganun para konti na lang yung uh, break fluid nya sa linyadas nya then ayan pili natin siyang galawin na at so yun lang gawin is kumuha lang kayo ng na natuloy dito at uh, ito ay paikutin nyo at uh, either gumamit kayo nito nyo yun, yun lang then makakalas nyo lang buo ito. At tandaan nyo is uh, huwag nyo kakalimutan yung kanyang orientation para sa pagbabalik ulit ganito lang ganito lang din yung uh, pagkakasunod sunod nya. Kaya tanggal natin itong pinaka goma niya. At ayun, meron na naman tayong circlip at kukuha tayo ng circlip pliers at ito ay ating tatanggalin. At ayan, kukuha tayo ng circlip pliers at ito ngayon ay ating tatanggalin itong, ayan, tumulo na yung brake fluid. Ayan siya at papalitan naman natin siya ng bago. Ayun, kaya sa matanggal mo na siya yun, natanggal na natin siya. At ito na. At lumabas na yung ating ganyan lang yun. Bukas oh. ko. At saka mo siya bunutin. Dahil ito ang kailangan natin ma-inspect. At itong brake fluid. Eh, pwede mo na ulit ibalik pa rito sa alagyan niya. At para ma-inspect natin yung pinaka- iyon yung pinaka niya. Eh mga pare ko at ito yung ating possible na naging problema. Ito ulit na yung goma niya kasi once itong goma niya ay hindi ulit maganda at uh, ito ay may crack na, may pingas nang ganun ay hindi na 'to magkakaroon ng uh, uh, pushing effect at uh, ayun, hindi na siya magbobomba kaya dapat itong uh, goma na to ay okay. Kung ito ay hindi na okay, possibly bibili ka na ng repair kit or either bibili ka na ng bagong assembly nito. At ang sinasabi kong repair kit ay possibly ganito rin siya. Ganito yung inyong bibilin. At uh, katulad ng katulad lang din yan itong ating tinanggal dito. Kung makikita nyo, ito. So yan. Uh, ito ngayon, mamili na kayo sa tindahan. Then, once na napalitan uh, nyo na, na nagkaroon na kayo ng repair kit, ay pwede nyo na alit asimbolin ng uh, ganun, ganun na din ng procedure. Pero ito sa atin is uh, further investigate pa ako. At titignan ko pa kung ano yung paka pwede niyang maging problema. At uh, mga check-spec na rin yung kanyang loob. Kung saan, ano man pwede nyo rin tanggalin ito. Tanggal totally disassemble yun na. Walang problema. At saka pwede nyo hugutin itong buo. Ayan Para matingan nyo rin. At dapat walang leak. Ito so pwede nyo rin tanggalin ito. Ayan Lahat naman yan ay disassemble. Para makita mo. Kung may mga bara ata uh, ang gagawin mo nga pala rito ay kukuha ka na. Kunyari, for example, ito mga hos mo na to. Pwede kang kumuha ng uh, kaya bugahan mo at siguraduhin mo lang na walang bara siya para siguradong yung brake fluid ay siguradong dumadaloy sa mga linyadas mo. Ito, pwede mo rin tanggalin ito kung gusto mo. Itong, uh, ano na to nasa nyo. inyo. Ay, walang leak para ma-ano mo, ma-check mo. Ayan, anyway, so mo mo para siguradong uh, makita mo na walang uh, baratong mga hus mo so ganoon lang ano ayan na totally disassemble natin yung ating uh, preno at ang gagawin ko naman dito ay cleaning then try natin iassemble may mga pare ko yo and dumi na ng ating loob at uh, ayan kaya ito natin linisin natin to mabuti Ayan mga pare ko at malinis na lahat ng ating parts at na-check na rin natin na walang barado itong ating mga hose at lahat ay okay na. At uh, kung may bara siya ay natanggal na natin. Then ang susunod natin gagawin ay assembly na. Siyempre ang una muna ay ito. Ito niya kanyang step by step. Kahit na ayan malinis. Ayan. So ito yung ganun. Hmm. Diba? Then, ang susunod ay takpan na natin. Ito. At itong ano na to ay inyo nang itulak. Itutulak na pag itutulak tulak lang siya pag ganun itong set lip nya. At maglapat dapat siya sa loob. And then, pwede nyo siyang chicken kung okay yung kanyang kabit. So, ayan. Okay tayo. Pasok muna. Ganyan siya ay eh, pasok muna siya dito sa loob sa lumapat siya rito sa tapos yan tapos bahala ka na mag fine tuning mamaya then so mo na rin eh, ito dapat to huwag mga kalimutan tong o-ring napaka importante nyan tsaka ito diyan itong iskor niya bit dito sa ating pleno pwede niyo ring asimbolin ito doon sa ano niyo sa motor niyo kung gusto niyo doon siya asimbolin kung gusto niyo naman dito sa labas pwede rin dito hindi ko na natanggal na din tong ano Then ito. Tapos, siyempre yung ating bolt. Dapat 'to magkahiwalay ah. Kasi may slot 'yan Eh. Dapat hindi siya magkadikit. Yung bolt dito. Ang ano nang talaga dito dapat malinis at uh, dapat hindi makalawang at mas as possible yung kalawang Aya aagapan mo at wag mo na wag mo na siyang pabibildapin Paka simple lang at saka yung laro laro eh ngayon uy ganda wow smooth oh yun para hindi kayo ganong uh, mahirapan sa pag uh, pagkakabit ng uh, kasi may mga obstacle eh so yan mga pare ko at ganyan ganyan lang pong kadali mag maintenance mag assemble at mag disassemble ng ating Uh, preno sa hulihan na naka disc brake at uh, yun, so nga pala hanggang dito na lang, paalam